Good day po sa inyong lahat. Welcome na naman sa another episode ng ating vlog na kung saan ang topic po natin for today ay tungkol po sa uh, price update ng ating uh, itlog. Medyo ano po talagang pataas ng pataas yung presyo ng itlog. Ayan. So dala na rin yan ng uh, kulang yung supply at mataas yung demand. So kung gusto nyo pong uh, malaman yung tungkol sa content na yan ay meron na po tayong video nung isang araw. Ang price update po natin, ang presyo ng wholesale at presyo ng retail. Yan. So kapag sinabing yung presyo po ng wholesale ay ito po yung presyo ng itlog kung magkano namin binebenta sa farm. Ang wholesale po namin ay 210 na po yung small sa aming farm. And then ang retail naman ng itlog sa palengke ay nasa 230 pesos na po. Sa medium naman, nasa 230 pesos na yung wholesale at nasa 200 50 pesos naman na yung retail sa palengke. Ganon din sa large, nasa 240 pesos. Yung wholesale, nasa 270 pesos naman na yung retail sa palengke. Sa XL, 250 yung benta namin sa farm. And then, 290 naman na sa palengke namin and then sa Jombo 260 tapos sa palengke nasa 300 pesos na po grabe po ano ah, talagang ah, mataas na po yung ah, presyo ng itlog swerte nung mga may mga alaga makakabawi na sila dun sa mga ano nagdaang, ano parang last year dahil ah, sobrang nipis po ng kita ng mga panahon na yon dahil mababa na nga yung presyo ng itlog napakatumal pa Para sa akin, ang masasabi ko lang dahil nasa 9 years na po tayo sa Ganitong negosyo ay na-experience na po natin yung iba't ibang ano stage ng uh, bentahan ng itlog. Subukan na nating magbenta ng ano yung matumal, mura yung presyo, nasubukan na rin natin yung sobrang mahal ng presyo ng itlog, ganyan. Kaya ano uh, talagang ganyan lang. Ang kagandahan lang talaga kapag sa ating mga nagpapaitlog, kapag andyan na yung mga housing natin, yung mga cages natin, yung RTL na lang talagang bibili natin. Sa umpisa lang to makapital. Pero sa second cycle RTL na lang yung bibilhin at saka yung feeds na ipapakain natin pagdating na pagdating ng RTL sa farm natin hanggang sa ito ay mangitlog ng uh, peak So kapag nangingitlog naman na yan ng peak, uh, hindi nyo na problema kasi daily pag nagpakain kayo, alimbawa uh, isang sako, bandang hapon, nakapangitlog na yan, pwede nyo nang ibenta ulit, balik na yung, ano, yung pinambili nyo ng feeds. Plus andun na rin yung kita yan lalo na nga sa panahon ngayon na mataas yung itlog. Siguro sa next video natin, gagawan ko kayo ng simple computation kung magkano na nga rin yung kinikita natin sa itlog. Sa 100 heads, sa 504 heads, sa 1,008 heads. So para ano uh, makita natin. Hanggang sa muli, uh, ito po ang inyong kaibigan, ang inyong kamanukan. Walang iba kundi si Mang uh, Mags. Pero may mga nagko-comment na ano na raw. Ano na yung itatawag daw nila sa akin, Green? Cup Mags. Uh, cup Mags daw. <laughs> Ayan. So maraming salamat po sa mga nag-congratulate, mga nagparating ng kanilang mga ano uh, mensahe sa ating uh, pagkakapanalo. Uh, maraming maraming salamat po. Antay na lang natin kung kailan tayo ano uh, mag take out para i-assume na yung uh, opisina. Pupapa-inventory na lang tayo yung mga gamit sa barangay, oath taking, and then yun, umpisa na ng trabaho. Yan. Anyway, pag nasa barangay naman ako, pwede naman akong gumawa ng mga vlog. At uh, mer naman na tayong nag edit si Green. Yan. So, maraming salamat sa'yo, Green, uh, sa tulong mo. Siya po yung mga, ano, naging IT natin nung kasagsagan ng uh, kampanya. Siya yung nag-design, nag-edit nung mga, ano natin, mga campaign para parnalya. Gaya ng mga Uh, tarpulin ganyan yung mga yung mga ano namin yung mga tarheta ganyan so thank you green ah uh, hanggang sa muli kita-kita po ulit tayo sa mga susunod nating vlog thank you thank you